Okay, sa mga niya mo nga request. Naulpit nga lalaki, tiinak na kadena. Tiki naulpit na siyang itinag sa gaba. Ti amok idi siya klaeng itulav na upat kamet gaya. Selepeten na pimod noon ay daydi nga akap ko. Iti tamadot talag ilimlibed ni lakay ko. Gaputa taluda akain nagaw ko, day kay pa'y medlae. Nasisingit itibiyag ko. Ako'y kuyog na kinabiran kung ang pasentro. Akalupunda nga aglugan itimiyo. Permiti ibon ko di sublat na iipag ko, ngayon di nasaksaki. Isulat na pa'y ni kasisin ko. Pimod noon ay daydi nga atap ko. Iti tamadong talag ilimlimed ni lakay ko. Gaputa taluda akain nagaw ko, daytay pa'y metlae. Nasisingit itibiyag ko. Ako'y kuyog na kinabiran kung ang pasentro. Akalupunda nga aglugan iti enmak. Charot! Permiti mun ko isuplat na ipag ko, ngayong nasaksakit yung pagkanin yung song. Isublat na pa'y kasisin ko. Ako'y kuyog na kinabiran kung ang pasentro. Akalupunda nga aglugan ti motorsiklo. Permiti imon ko di sublat na niipag ko, ngayon di nasaksaki. Isublat na pa'y ni kasisin ko. Walang reaksyon. Sobrang tahimik. Ayan, thank you so much, ma'am. Bayan si ka.